Sakto ba di ako nasudlan, Mads? So let's proceed na, no? Haong kaayo. Hello mga Mads, nga mga pingog up nga no for today mga Mads. I am here at NRA Colonic Center. Correct ba no? Yeah. NRA Colonics. Yeah, Colonic Center for my colon hydrotherapy session. Maulo rin siya istorya sa kuha nga nakabutang yang naong sa social media no, but kailangan mo na to siya buhaton no, kaya kayo pala sila nga dili ni siya legit. So guys, kailangan gibato na siya no. So hi guys, I'm here with Carl. Please introduce yourself, Mads. Carl Amgot, ako ang perform sa regular colonic, also sa gallstone flushing nga mong gina-promote din sa clinic. Oh my God. So, you know what? This is a brand new experience for me, mga Mads, no? Kay ako, my God, I am on the process of self-healing. Self-healing! Ito ako, guys, you know what? I do the nutritional rebalancing sa akong self. Kay, you know, pagamay gidpod ko, kay na ako'y project sa akong self nga as we grow older, mga God, kailangan gid ko nga dili gid ko muagya ng mga maintenance bitaw nga gi-assign sa doktor. Namingana ba niya? You know what? I'm 38 years old, so kailangan ko mga timan po sa akong kagalingon. No? So for 38 years, this is my first time to undergo colon hydrotherapy or colon cleansing. No? So unsa man kanang unsa ba dili man siya hadlo? Dili man siya unsa may angay na ako i-expect ani nga experience. Expect gid mo nga i-cleanse nato ang colon using water. So mura na siya proseso kung familiar mo sa barium enema kanang manglimpyo sa tipot. Muna siya karaan sa una, pero karon kay high-tech naman ta, gamit ta og machine, colonic machine. Then magamit ta og mga disposable speculum, moto siyang gamito ni insert nato sa anus. Hoy, ginoo ko. Water. Then sa another hose ito gawas ang bugaw. Mga dibil. So, kani si Carl Manggod, wala siya naghatag og instruction sa ako guys. Kung unsa gid akong angay buhaton, but ako Manggod personally, kailangan gid ko mag soft diet or ana kay para po dili kayo bidli ang manggawa sa host no. Uy, ginoo ko. Nagbangla na pud ko daan sa balay na aprobahan akong visa sa Bangladesh. So without further ado, ladies and gentlemen, we will proceed na sa atong procedure. Imong i-video tanan. Oo, ato gining i-video. Kailangan ginato ni i-video guys kay para awareness maguni siya para sa uban no. So naghimo pa tag vlog, di ba? So para sa awareness sa kadaghanan. I always believe in technological advancement. So aside sa nutritional rebalancing ang gabuhaton nato sa atong kaugalingon, kailangan ginato ang tabang sa teknolohiya. Sakto ba di ako nasudlan, Mads? So let's proceed na, no? So napakainomon before na mag-start. Dapat daw imnon guys kasi imnon. Dapat sa mong colon nga move siya. Okay, magnesium sulfate. So katong na yung mga problema sa mga acid reflux or heartburn. Okay, you know what guys? This procedure is for you. Tabang yun po din siya prevention sa colon cancer. Okay, na may mga pasyente diri nga nahanap po dulungan sa colon cancer nga stage. Mga colorectal nga mga ingana, di ba? Na prevent. So pag after pila ka session diri at balik sa doktor na okay na clear na. Oh, di ba? So prevention din siya. Prevention is better than cure. Carl's advice, we will have our magnesium sulfate and after 1 hour, pinili na yung sugdan ng procedure, no? So the procedure will take 1 hour na sad. So additional 1 hour ni siya. So guys, kung magpa-colon hydrotherapy mo, kailangan gid wala mo yung mga lakaw, wala mo yung mga appointments. So dapat clear lang gid ang atong schedule for that day, no? Kung matagan mo schedule. Asa mo ni siya ang magnesium sulfate.
water ni siya and magnesium sulfate. So kabulo no, ang ipanga na sa periodic table of elements. Okay, so ako ni inon. Kaya ka no? So you need some init siya nga something. Ano siya taste? Weird kasi siya taste. Ako ni hit doon. weird yung lasa. Ang purpose ani is para mahumog tong mga deposits sa tong tiyan. Magpa-move po din siya sa colon, no? Contraction. Weird. Yeah. Actually, namin patient din every week na siya gapa-cleaning diri kay na siya kanang slow transit constipation, meaning ang iyang colon di ga-move. So, in a whole week, digid siya makalibang. Gawas kung ano siya din. Mads, I just had my magnesium sulfate, no, and yun sila, I have to wait for an hour. Parang nagluya ko, eh. Normal gidaw niya siya. In preparation for the procedure, no. Sa po, eh. Nga din hindi ay. Suka ginanguban, no. Murag ka, gano'n, nagline akong tiyan. So by the way mga mads, no, muna yung atong machine nga gamiton sa colonics, so hydrotherapy. So muna siya ang gamiton for the procedure. Muhigda lang siguro ko daan mads ha. Saba. Matulog na lang siguro ko ani. Sabi niya ako nasudlan mga mads. Pero I need this. Char. Kasi suoton ako mads. Kaning lab gown. Magsuot na ning lab gown guys. Kani siya akong suoton. Mura ko magsutana ani mads. So maghubod ay ko sa boxers din, no? Sakto ba na ito nasudlan? So ayan, nag-wear na ko sa akong sutana. So nag-wear na ko sa akong lab, di man siya lab gown. May mura siya ganang, outfit. Tapos gihubo na ako akong boxers. So what ginoo ko makita akong pakakang ani. Hindi ako man. Ibuhat niya, oy. Uy, ginoo ko muna siyang isuksok sa atong tipot. Speculum. Muna siya ang gagamito ni Harry Potter bitaw nga. Speculum! Pakisuksok ni tipot. Sabi ka, Mads. Ibo pag yung kuan diri, Mads. Ibo pag yung gi-introduce ani. Tapos sa mga pakakang, Mads. Uy, ginoo ko. Lubricant. Ginoo ko. Aw, anak naman taog anay isuksok sa kuan. Aw, sa ba? Mads, sabi ba conscious ko? Nakita niya akong tipot. Kalma lang. Haom! Uy, ginoo ko. Mads, ginoo ko imong gikuptan akong tipon. Haong kaayo. Hayang. Sa'yo na kayong imo, naiuban nga mag-isip ko. Sa'yo na no kisa ako guys. So pasabot ana. Ayan, check. Mag-relax lang ko. Ginaw ko weird ka ayo, Mads. Oh my God. Na-feel na nila ang water. Absolute. Oh yeah, weird kayo, Mads. Magali lang, weird kayo. Oh my God.
Hindi sa basket ka. Ew, what's that? Ew. So, dili mo sulod ang water. Dili mo gawas. So, makita gini mo kung unsang mga sulod si Muntian. Kita mo yung light color, di sa taing nga. Axe. Ano, what's up to? Ew, what's that? Ew. Ew. Nagkuhan lagi ka, nag-spill over, kadali lang ha. Saan ito po? Ako na to ang pagka-insert kasi nakuha lang yung water. Ah, spill over. Wala man. Ew. How would you know if it spill over? Like nalimaho? Dili Hugaw kaayo. Dili kayo. Yeah. Nananapa na na. Ano yan? I wanna see it, but this good siya. Oh my god, nakakahiya. Sorry. Sorry, Shang, if you have to see that. Oh my god. Dili ba tanan pa video, maulaw mo ba? Yeah, but kailangan ginato ni yung document. Ako ganahan kung ano yung mag-video actually para kuan. Makita gid nila ba na sila. Weird siya. Guys, it's so weird. Human waste magud siya, but you know, as mentioned earlier, I have to believe in the technological advancements. Sa panahon karon bitaw mga mads, no? Daga na kay toxins nga itong ka-encounter sa itong kinabuhi. Kailangan na gitabot mga yung tabang sa technology. Di ba, mads? Weird siya sa feeling, but I know I need this. Oh my god. Oh my god. Oh my god, man yung panahon nga gusto ko na ako'y gunita nga boyfriend. Ano ko na feeling nga, babe, di na ako kaya, babe. Kaya mga anak ito. Hindi rin ako manggunit. Parang nag-labor mo. Pero kung nag-labor, actually, mga mads. Kung kabalog ka nga, murang kang nag-labor, pero kabalog ka nga, after this procedure, murang limpyo kay ka. Carl, hinlo lang akong tinae. Dili na nakahugaw. Yes. Nalagsara ang kuan. Magawas. O, diba? Meaning, O, diba mga mads? Meaning? yung healthy diet ni mo kuan. Must be working. O, diba? Healthy lifestyle goes a long way. So it pays off mga mads nga mag-nutritional rebalancing tanong. Oh my god. Matrix. Kakaguol gid ko ani hoy Ginoo ko. Yeah. What's that? Ew. Oh, diba? Especially sa mga nagkaon og junk foods daw, processed food. Kailangan magpalimpyo gid mo sa inyong colon kay munang makakos og cancer. Di ba, mads? Yan nga sige ka og laki. Hadlok na siya sa atong panglawas. Char. Especially kung mag-take og medication, mads, no? Kanang naay mga maintenance. Yes. Kailangan nyo siya mag-detox kasi syempre na may mga residuan na. Tabangan na to ang kidney ug liver sa pag-detox. Yes. Oh my god, what's that? It's so yellow. So na po'y manggawas ang mga hangin sa tong lawas, mga mads, oh. Mga hangin, mga bad air. So kung dili na magawa sa atong host, may mo na ko ng utot o niya. Ana. Bala mo diya guys, I know it's weird, but I know nga first time ninyo nakakita sa akong ingani nga content, no, pero yes na lang kay kailangan po taog awareness sa ato mga followers, no, nga kailangan ginato ni buhaton
Yes, we need to take good care of ourselves. Our body, di ba? Especially. Ato biyang lawas biya kay di, wala biyang spare parts nga nasa Osminia. So, kailangan kita makatiman. Kasi ilang gawas. Oh, so, kani nga process mga mads, it's one way of helping our body detox. Kung di siya mo gawas, pugsuro gawas. Kung sa kung kamo sa inyong relasyon nga toxic na kaayo, gawas na. Kaya di na maayos sa inyong relasyon. Does this need happy pa siyang moment? Okay, so mutindog na ta. It's so weird. Okay guys, so mananami. My God. It's so weird. Pero guys, you know what? Feel gina ko yung limpyo kaya akong ilalom. Don't worry mga mads, no? So nahuman na gid ko sa akong session with this machine. So magawa sa ta mga mads, no? You know what? I know it's very embarrassing. Kinakita gid ko nga naghigda dito si daanan nga isuksukan akong kalipunat og tube, no? Pero guys, kailangan ginako siya i-undergo. So, yes, thank you so much kid Animads. And of course, our followers atong mga mads nga mga pingog atngal, no, mangutana magini kung pila ni siya. Pila man gid ni siya, mads? Affordable siya actually. Affordable lang, like mga pila gyud. Pila ka thousands? 2,500 per session. 2,500 ang per session. Pero tanaw niyo yung FB page na mo kay usahay kasi ko promo. So na yung mga promotion kung mag-like mo dito, ma-update mo, makalas mo. Oh my God. Guys, you know what? If I were you, if you're seeing this, this is the sign. Or this is a sign na dapat colon cleansing na mo diha, no? December na coming na ang pakals. So at least hinlo. Yes, at least hinlo. Oo, then gaan na pod ki sa feeling. Diba? Hindi mo gasto mo ikaw para usahay mo, konsugan sa mong body kay diba? Junk food, diba? Oo. So mag-spend ka gamay ng amount para healthy. Nga para sa kanindot sa atong panglawas, o diba? Compensate ba? Mag-compensate yes. sa junk nga atong ginaputin sa tong body. Plangganang tipa. Thank you so much. Guys, don't forget to like their Facebook page and don't worry, kaya ako na pong i-indicate sa akong post ang mga details and mga address baka nila diha kung asa gini sila makita, no? So yes, oh my God, you know what? Thank you so much, Mads. Thank you, guys. Thank you so much. So magbabay na ta mga Mads, no, kay napati atuan after this, no? So yes, this has been Burns J. Bye! You know what mga Mads? Akong impress akong stomach ba? Oh, karang humok eh siya. Humok eh siya. Walay signs of kuan. Signs of nang gagahi bitaw tungkol sa imong gigaon na ng adlaw. Fairness.